Stoplight tayo, daming kotse. May dumaang ambulansya. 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 And say kotse. Kotse. Sikwan bus. Basa na mga siguro. Nagtutong-its ka rin dati. Bus papunta sa casino. Hindi naman ako marunong magtong-its. Hindi mo kinulaw. Kasama. Pauwi na. Galing tayo ng Kmart. Yung bus ko. Yan. Let's say bus. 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 Good evening. Gabi na. Let's say truck. Let's say truck. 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 Andito tayo sa garden. Andito tayo sa garden. May mga bisikleta sa likod ko. Bisikleta. Bisikleta. Mga bisikleta. That's Tagalog, Mama. Motorsiklo. Parang banta rito nakatira sila. Ano? Motorsiklo. Motorsiklo or just say motor. Walang motor. Wala tayong nakitang motor sa daan.